Kalbo! Dami kalbo! Daming kalbo, dami kong kasamang kalbo. Yeah, pauwi na nga kami. Mga kalbo. Mga kalbo. Ano yung mga kalbo? Naglalakad na, na mga magiging kalbo. Kalbo leloy. Sabay ka ba, pre? Ha? Sabay ka kakain? Yun na, yan ang bahay ko. Yan lang. Kapit lang, sa bahay ka kakain. Lalakad lang. Yung ano ha, basketball natin ha. O, bukas. Kailan? Tanong ko mamaya kung pwede maglaro bukas. Kailan? Bukas? Bukas. Tanghapon? Basketball tayo bukas. Kaso walang bola. Wala tayong bola. Di ba pwede mag-renta? Ay, wala ka. Pwede yun. May rentahan yan. Walang ko walang renta yun eh. Sa inyo? Kasi ay ka naman niya sa vlog. So, ayun, ako na lang mag-isang natirang matibay. Sila nag-SM sila lahat. At ako hindi kasi hindi naman ako gala. Pauwi na ako ngayon sa aking dormes. Hindi pa ako sanay mag-vlog in public. Medyo nahihiya pa. Bukas magbabasketball kami. Abangan yung laro ko na napakalupit. Nandito na lang. Pauwi na ako sa dorm ko. Update ko na lang kayo mamaya pag nasa dorm na ako. Kailangan ko nang tumawid dahil stoplight na. Yeah. Okay. So, mamaya na lang pag nasa dorm na ako. Tingin ko na lang kayo mamaya. 2,000 years later. So, nakauwi na ako dito. Lalakad na nga ako pala dito sa dorm. Ayan. Oh no, nakalak. Shit, nakalak. Nandito yung susi. Gusto nyo ba makikita yung dorm ko? Ayan. Tapos, nandito yung kwarto. Ayan. Dito ako natutulog. Hindi ako natutulog. Tapos si Mark. Tapos teacher dito. Dito parang ano siya, businessman, ganun. So meron din dito pa sa loob. Kaso hindi ko na ano yan.